Isang mapagpalang umaga mga kabayan. Nandito na naman po tayo, taglamig na po dito sa aming lugar. Tignan nyo po ang aming lugar nang ma-entertain naman kayo. Bali, ito po yung location ng office na aming pinagtatrabahuan. Mahirap po talagang lumayo sa pamilya, pero taste lang para sa pamilya, para sa kinabukasan. Ang isa naman pong kinakailangan sa ating buhay para at least gumanda po ay ang pagtitiis talaga. At pangalawa, yung pagpapakumbaba, pagpapasensya at pangunawa talaga. Ayan lamang po ang masasabi ko sa umagang ito. Sana po magkaroon po tayo lagi ng magandang Pasko, masaganang Pasko at manigong bagong taon. Good morning po sa inyong lahat. Ako po muli si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At welcome back po dito sa Berluma Bean Gabaon TV.